guys, nito na naman tayo. Mayroon na naman tayong tutorial ngayon uh, about sa microwave and before uh, sa lahat, salamat sa pagpanood ninyo. Uh, sana tuloy-tuloy uh, pa kayo manood hanggang matapos. Sigurado akong may mapulot kayo dito uh, about sa pag-repair. Lalo na yung gusto pumasok sa pag-repair ng mga appliances. Uh, Okay guys, eh, present ko sa inyo itong microwave uh, appliances. Ang microwave ay may dalawang stages. Ang low voltage, ang low voltage guys, ito guys. At saka dito, galing dito sa, ano, dito sa fuse. Uh, tapos dadaan ng mga thermal fuse. dalawa di, sa bahay sa microwave at saka mayroon ka iting special to na ano may defrost kasi ito siya may pang na microwave so yan da the, da the, the, the thermal press ah uh, eh, -di discuss natin yun ano function tapos sa uh, uh, switches niya door door switches niya dito tapos baba dalawa to tapos to mga relay tapos yung transformer uh, nagsusupply sa circuit sa control panel sa uh, 12 volts and 5 volts uh, para gumagana yung mga relay dyan na magkukuman pag mapindot mo yung mga post button niya so ano yung mga ang ano low voltage yan ang ano niya uh, ngayon dito na ano mas kabila ang high voltage so ngayon uh, unahin ko sa pagturo sa inyo paano mag uh, mag testing ng parts uh, nakaano sa circuit. Kasi yung mga previous ko na ano ah uh, videos na ina-upload ay yun ay individual yun na uh, ginatestingan gina-testingan. Pero wala namang magkaiba. Uh, pares lang pero ah uh, matrabaho kasi ito tatanggalin. Pero ito gusto mandali hindi na ni mo tanggalin. So tara guys samahan nyo. Unahin ko yung high voltage dito. Yeah a little background natin, ito ang uh, high voltage transformer, ito yung primary, uh, ito din secondary dale pala. dito yung high voltage diode and high voltage capacitor. so, ito ay ang uh, magnetron. so, ma ano guys, uh, konting background uh, para maano natin. kailangan natin kailangan ninyo kung ano na tanggalin ang bawat isang terminal para hindi nakalop siya sa circuit kasi yung nakalop magkikreate mag din yun ng uh, continuity so tanggalin nito yung isa sa ano sa, trans, uh, sa kapasitor yan tapos tanggalin din natin yung isa sa uh, sa magnetron kailangan tayo gamit ng long nose guys kasi for ano lang uh, turo lang sa pero sa akin to hindi na pero sa mga beginner ka baka mayroong ano dyan uh, pambultahi kasi high voltage yan sa kapasitor na ka-store so mag ingat dito sa uh, ka kapasitor yan kasi 2100 volts yan so ma ano ka dyan magugulat ka kung makakorente ka dyan ikaw ang sure, gawing sure sa ano mamaya ipakita natin paano mag ano sa bagay detalyado yung ano ko kung gusto ninyo manood sa uh, sa pag how to test sa high voltage capacitor uh, detalyado yon. ito para lang uh, ano lang tayo para dumadaan para lang ipakita paano pag test so, natanggal na yung ano bawat isang terminal pati ang diode So, now, guys, ang gagamit natin ay uh, analog tester. Kasi, mas, sa akin, mas, uh, ano sa akin, kahit hindi accurate yung pagbasa, pero, mas maganda, madali ang pag uh, test of, ano ba, yung condition ang ano niya, um, parts. So, pwede siguro natin ilapit-lapit, guys, pero, makita niyo, ah, uh, yan na sila makita ang ano sila. Itaas ko lang niya mga guys. So ngayon guys, unahin natin ang ang input ng ano, ang input ng tanggalin natin ng ano dito. primary. At e, isa na lang din. Uh, dalawa na na. O, dali naman matanggal. So yan dyan guys. Yung input kailangan isit mo sa um, R times 1 guys. R times 1. Ayan. Tapos calibrate. Para maano siya. Ayan. Basta yung ang basa dyan guys. Less than uh, 5 ohms yan siya. So test natin guys. Less than 5 ohms. Tekan yung ano. Ayan guys. E, equals uh, two, mga 2 ohms lang guys so ibig sabihin guys pasok siya sa ano pasok siya sa uh, limit sa ano sa primary tapos isabay mo na rin ang test guys ang san terminal papunta sa ground para walang ano continuity yan wala pero ilagay mo sa pinaka highest sa 100k para makita natin kung may leakage ba So, i-ano eh, natin ang isang terminal again. Tapos, sa ground. So, and dito sa ground. So, wala guys. Dito sa ground, sa kabila, mayroon kasi nakatambad yung ano ko kamay sa ano. Sa ano yan, sa body. So, diyan. So, wala guys. So, ibig eh, sabihin, condition yung input mo. So, malaman natin, condition yan lahat uh, okay on natin o gumagana so okay na tayo sa ano guys um, sa ano niya sa so, uh, primary dito na naman tayo sa secondary guys tingnan natin yung secondary niya uh, puntang magnetron kailangan dito guys less than 1 1 volt again balik na naman tayo sa R times 1 Ayan guys, R times 1 na naman. So, sa sinabi ko, bawat gan, i-calibrate natin. Ayan. So, kailangan less than 1 to guys. Ang secondary niya. Tingnan natin. So, ayan guys. Less than 1. So, almost naman talaga 0 tong ano to. Kasi, ilang, ilang term lang yan kunting turn lang yan kasi supply dito lang to sa filament ng uh, magnetron niya para magkandak ng elektron niya niya sa anode para mainit ang anode niya so ngayon nakuha na natin so uh, subukan din natin ang uh, anod niya sa ground so, wala ayon wala siya So again, ibalik natin sa 100K. Tapos, kapos, calibrate. Calibrate. Ayan guys, zero na naman. So, inay natin ano, so may ground. Ayan guys, yan sa ground, wala. So, ayan eh, condition. Ang secondary niya, supply sa magnetron. Yung sunod guys, yung secondary ng Uh, para sa high voltage capacitor o sa diode so ito guys, ito itong ano itong ano dito, naka, ano yan sa fuse, kasi may mga problema sa fuse o sa diode mo o sa magnetron, puputok yung fuse uh, so, dito tingnan natin uh, papunta sa ground, so itong ano guys, itong winding na to uh, naka direct naka ang, ang kabilang paa ay naka ground direct So ang test natin uh, is uh, may certain ano siya uh, uh, value. So from from 35 to 250 ohms. So guys, ibalik na naman natin sa ano. Sa actually, kung uh, gusto nyo direkta, direkta mo sa R times 10 para mabasa mo maigi ang, uh, ang reading. Kasi okay, sa R times 1, uh, aabot pa yan dito. So, pwede na naman din. Sige, subukan natin sa 1 para ma-approve natin. Ayan. Uh, Calibrate natin ulit. Ayan. So, 35 to uh, nag-round natin isang. 35 to uh, 250. So, yan kayo. Sabi ko, maliit na ang ano. So, ilan yan? Basahin nyo sa taas uh, sa taas ang ano, ang reading yan. Dito sa taas. So, dito siya guys, 52, 60, 70, 80. So, so, around 80, uh, ayan, 80, 85. 80, 80 guys. So, pasok tayo sa ano guys. Pasok tayo sa uh, limit niya. Kasi 35 to 25. So, ibig sabihin guys, wala na ito eh, uh, hindi na kailangan natin na may reverse o forward uh, bias test tayo kasi winding naman to parehas lang so kahit ng isang terminal lang yung subukan pwede na so yan okay probe natin na. Uh, so wala na ano tayo problema dyan so ang sunod natin guys ay ang diode ay sorry guys <laughs> so sunod natin ang diode so ganoon pa rin ang ano natin makita natin yung tester natin. Pero po, walang assistant guys. Ako lang. Okay. Ada guys, yan. So, ano natin sa diode guys? Yung ano guys, ah, yung ay by the way, yung baka magtaka kayo, yung secondary na din mo na kailangan yan no? sa ground kasi eh, naka, naka-connect na siya sa ground tong isa, ang body. So, yung primary lang o secondary. Kasi ibang sinusuplayan ito. Sinusuplayan ito lang. Ang hot kasi ito, ang itong, ano, ito, ay nakapuse yung isang terminal sa ground. So, part uh, sa circuit na siya. Uh, sunod, ng ano natin testingan ay ang diode. So, sa previous ko mga video, sa uh, pag-repair ng diode o pag-check, ah, uh, Direkta na tasa, ano guys. Kasi di talaga mag mabasa yan sa R times 1. Kasi masyado mataas yung ano niya. Parang nakaseries pa naka yan na apat na diode. So, di na niya maabot sa uh, forward bias ng testing. ah uh, by the way, ano ko lang, eh, uh, konting kalaman. Ang forward bias, eh, ibig sabihin, forward, minto si, say ang, ang ang positive test spread ay doon sa sign na positive ang negative ang reverse bias dito ang positive sa negative sa diode at ito ang uh, sa positive so ayusin na natin ang stand kasi na na, na, na laglug kasi siya guys na estorbox ayan para may stand tayo ha. ayan ayan na. Yan guys. Tapos yon sinasabi ko na uh, forward. So, isip natin sa ano guys, uh, R times 1 o R times 10 na uh, wala. Hindi pwede dyan. Uh, so, direct ko na sa 1K. So, gusto kayo sa details guys, doon kayo manood uh, sa video ko nga upload about sa uh, diode. Uh, details doon. Dito, uh, kasadahan natin ko baka So, ito ang pasip sinabi ko. I-ano e, muna natin. I-calibrate. Ah, e, so, mayroong mga misconception sa ano, about sa pag -testing. sa diode, sa high voltage. Hindi daw mga testingan, direct ka. Pero, i-probe ko dito, pwede sa analog. Kasi, ang iba kasi nag-testing, guys, ah, ginamitan nila ang battery. So, sa video ko, ipin-approve ko yun. Ah, yung tama naman din yun, na... Ah, iti-test nila sa supply sa battery para malaman ang drop voltage pero ipaprove ko rin dito sa analog kahit wala na yun pwede uh, i-confirm ko nga uh, condition yun dahil so nakakalibrate na yun guys so nilagay ko sa set R times 1, actually ang iba dumirikta sa uh, R times 10 kasi para mas mataas yung deflection, aabot uh, dito pero sa akin, enough na ang 1 k kahit konting deflection, alam ko na na, ah, uh, kondisyon na ano. Kasi ang deflection lang, yan ang importante. O, sa, po, sa reverse. Yung tawag ko, ang forward, uh, forward bias test. Yung positive, ay sa positive. Ito ang positive guys, kasi, nandito ang, nandito ang ano, yung, ah, uh, dot ng ano, identification ng, parts, uh, parts. Nandito ang positive. dito ang negative. So, testing nga natin guys. Tutukan ninyo maigi ang um, pointer ng uh, tester. Ayan. Wala guys. So, wala. So, uh, ay, mali. Dito pala tayo sa ano, mataas na Ah. Uh, kayo mo tapasin siya. Kapasitor pala yung ano, sa 1K. So, ayan. Set natin sa 100K pala. Uh, na ano ako. So, ayan uh, guys, yung positive forward pero at least i-prove ko nga matistingan natin sa ano ayan uh, guys, oh so, nag ano, wala kong natat sa body ayan, may deflection siya ayan, uh, may deflection i-reverse natin guys yung negative sa uh, positive na ano terminal, wala yung ano guys So ang ano ko pala ibig sabihin, uh, yung may mga ano pa kasi ibang um, analog tester na aabot pa sila ng 200 o kahit sa digital basta may selector, hindi yung automatic na digital. Uh, sa automatic digital, kaya sabi nila, di pwede matestingan kung walay gamit na supply 9 volts. 9 volts o 12 volts yung ginagamit nila. Pero ito, dinarikta ko sa 100k yun ang sinasagad ko kung ganun man eh, sa inyo sagad nyo na sa pinakamataas ito lang ang pinakamataas ko so kaya nga yun ang sinabi once again ito uh, positive uh, yung forward bias test yun ang positive sa positive na terminal negative ay sa negative terminal yun may deflection tingnan nyo guys kahit kunti at least may reading siya so pag ano pag uh, reverse uh, bias test ito ang negative test sa positive terminal sa parts tapos dito sa negative walang binasa guys so ibig sabihin uh, confirm po yan condition ng diode yan lang tandaan niyo tapos uh, pupunta na naman tayo sa kapasitor uh, siguro fuse din naman siguro masyado ano fuse kasi ano yung fuse passive lang yan so muputok din naman mo gana yung circuit so dito tayo direkta na jump na lang tayo sunod sa kapasitor tayo guys ito pala ngayon guys, uh, itong kanina na-confuse na ko kasi akala ko kapasitor ano. Dito pala tayo sa R times 1 guys. Okay, ganun din sa R R times 1, R times 1, R times 10. Uh, hindi kaya yung high voltage nga kapasitor matest niya. Uh, nandoon din ang details niya sa ano guys, isa-isa ko rin yun sa R times 1, R times 10. Dito ko pala jump drift ko sa R times 10. 1K guys. Dito din mako-confirm ko ng uh, nga condition ng ano. Kahit may direct sa 10K o 100 100K pero di na tayo dapat dito lang pasadan lang sa, sa detailed wide guys doon sa mga upload ko video how to test high voltage capacitor. So dito na ko sa R times 1K. So once again, ano na natin, calibrate na naman. Ayan. 'Yun lang ang nakaano sa analog kasi calibrate ka na calibrate so I know. Una guys, testingan natin yung terminal ng kapasitor. Yan. Tingnan niyo kung may deflection. Yan guys, deflect. Ulit, eh balik balik natin this part. Kaya di na para mag-deflect. Yan, nag-deflect. Ulit, yan, deflect. So, uh, condition ang, confirm ko guys, na condition ang kapasitor. Uh, so, hindi ko na elaborate pa. Pupunta sa ano, mayroon din mga iba din na han, times 10K o 100K. Pero enough na yon na nagde-deflect. So, ibig sabihin, and bumalik siya. So, condition yung kapasitor. So, para ma-prove ko yan guys, uh, mamaya mamaya test natin na condition yung ano dyan, ob, di gumagana so ibig sabihin hindi condition so nakitest natin guys ibalik na natin ang ang diode para ready Pumatapos so, na ito sunod natin guys is ang magnetron guys Yan na natin last na lang second na lang para ano o, so now pupunta natin sa magnetron ah uh, ang ano to magnetron, uh, R times 1 guys kasi napakababa ito ang uh, resistance kasi filament nito parang ano nito bombilya. Ah, uh, sky uh, low voltage yan. Andito lang ang high voltage pero sa kakunik sa isang linya yan ang supply niya. Ah, uh, low voltage filament para gumagana yon, mag-ilaw mag o magbaga yung ano niya dito. So isang linya pinapasok nila yung signal sa high voltage sa taas na kuryente para ibato yung kuryente nito. Yun ang nagpapainit ng uh, malakas dun sa taas ng kuryente niya. So, now guys, uh, testingan natin ang magnetron. R times 1. yan naman natin. Calibrate ulit. Hindi na masyado. Ano. So, diyan ang reference natin. Uh, referral natin. So, ito ay uh, less than 1 ohms o 1 ohm o 1 ohm yan, yan na guys hindi makita sa inyo dyan yan guys ah uh, oh. so almost zero din gayon lang din kasi parang filament lang din so ibig sabihin condition to ang ano lang dito ang problema kung grounded kasi ito may dalawa tong kapasitor Uh, ang kapasitor na kakonek dito, ang isa dito sa ground. Itong isa, uh, may kapasitor din. Ang isa kami na ground So, na naka-filter siya. Kung may problema yung kapasitor, yun ang uh, ano problema. Uh, maging ano to dito, mag-grounded. So, naka-R times 100. So, na tayo din sa ano, sa R times 100, sa pinakamataas 100K. Calibrate. Para sa ano doon sa uh, individual nga video sa magnetron detalyado doon guys paano ano dito ano lang tayo pasada lang so yan uli yan yan siya uh, dito tayo og sa terminal niya kung mayroon deflection na guys sigurado may leakage na yan mag apply ng high voltage Ayan. siguradong Uh, mag-resist yung ano, resista na yan. Sa kabila, ganon din. So, confirm guys, eh, condition tong uh, magnetron ko. So, para malaman na uh, hindi ako naghula-hula, ibalik natin para uh, subukan natin. Pa -pa ganahin natin ang uh, itong unit. I Balik na natin guys. Ayan. Ayan, paano pag-testing sa high voltage. So, ito, kailangan gamit ka ng ano, iwas lang sa ano, guys, baka mayroong voltage pa natira. Ayan. Pero actually, guys, uh, yung ano, sabi nila ay eh, si short okay lang ga pero sa mga ganun lang nandoon sa sa ano ko sa upload sa sa kapasitor nandoon na paano mag short dito wala na ko na ano naging dinirekta ko na lang hindi na ako nag shorted sa kapasitor dapat ishort. short pero alam ko naman na shorted na yon hindi ko na napakita so kung gusto niyo makita yung parang proseso tingnan lang nyo doon sa upload video sa how to test high voltage capacitor ito pasada lang para makita niyo paano yung ano yung sistema sa microwave an loob niya so once again ito ay ang low voltage ito ang high voltage so i-connect natin yung uh, primary terminal ah uh, by the way guys uh, para malaman natin na ito ay condition ba o hindi yeah guys na ano na para i-prove ko lang yung mga pinaano ko na wala may basehan yung mga ano ko sa parts gastro analog tester so okay. ano na natin guys nagoon okay, yeah doon na sa selector guys si Justin. Yan guys, ah uh, start natin guys yan guys proven na gumagana yung uh, microwave so ibig sabihin yung mga kahit mga kunting uh, galaw lang doon sa ano so na ko condition ang ano condition ng mga pisa so guys uh, yun lang paano nanon yun na ano uh, yun ano ko so, discuss sa sunod uh, abangan ninyo tingnan natin yung Uh, low voltage na naman paano pag testing doon so yan ulitin natin guys kasi short lang 30 seconds na kasi uh, so ito gumagana ulit uh, itaas taas natin ang ang uh, timer guys so, lagay muna tayo ng bus para di masira magnetron Yan guys, may isang basong tubig. Uh, lagay natin. Kasi huwag kalimutan pag mag-testing nito. Uh, huwag ahayaan nga walang laman. Kasi sisirain ang ay bu ang, ano niya magnetron. So, isit natin sa ano guys. Sa one minute para medyo matagal-tagal. Yan. Yeah. by the way guys uh, please uh, subscribe my youtube channel John and Family uh, and also follow my ano uh, FB page uh, John Flores Miss Dola, do it yourself uh, yan lang uh, uh, assurance ko sa inyo guys na matuto kayo dito na paano magre-repair ng appliances uh, lalo na dito sa uh, microwave dami pa po mga plano parte sa electronics mga tutorial paano pag-test ng piyesa sa mga transistor uh, diode mga ordinary capacitor uh, resistor uh, ACR marami okay guys so sana uh, abangan niyo yung upload at saka maggawa pa tayo mga do it yourself na ano project so yan na guys tapos na 1 minute tingnan natin yung uh, iniinit ininit natin tubig Yan init guys. Ah. Oh, guys. So eh so problem na gumagana yung microwave. So sana guys, eh nakuha kayo doon na uh, kalaman. Uh, sa so, uh, once again, thank you for watching. Uh, please uh, like and share and click the notification bell para ini video upload ko automatic na mag notify sa inyo so it. thank you guys kita kita sa sunod. upload ko mga video